Hello mga kabistak, magandang araw po sa inyo lahat. Nandito na naman po tayo para magbigay ng mga mahalagang pointers or tips kung paano ba ang sipon o halak ng manok. Before we proceed mga kabistak, thank you mga pala. Dahil as of now, meron po tayong 951 subscribers. At mamimigay po tayo ng worth of 100 load kapag umabot po tayo ng 1k subscribers at mamimili po tayo ng ating mga subscribers and without further ado let's proceed po. Ang paggamot sa sipon o halak ng manok ay mahalaga upang mapanatili ang kalusugan ng iyong mga manok at maywasan ang pagkalat na impeksyon sa iba pang mga manok. Narito ang mga ilang paraan upang upang gamutin ang mga sipon o halak ng manok. Ito ang mga first aid na mga dapat nating gawin para sa manok na may sipon, halak o pisik. Ito ang lagi natin problema, respiratory problem o halos pa ulit-ulit talaga -ulit problema. Ano ba ang pwede nating gawin? At kapag may sipon, halak o pisik ating mga alaga, una nating gawin ay bumili ng bactidol. At kung walang bactidol, make sure na meron kayong alcohol sa inyong tahanan. Kuha ng bulak o tela at ilagay ang baktidol at idiklag o kalikutin o linisin ang loob o lalamunan gamit ang tela o bulak. Much better kung cotton buds para makalikot ninyo ang loob ng bunganga na hindi nasasaktan ng ating malaga. At upang maalis ang mga plema o sipon dun at ulit-ulitin ito every 4 days na tuloy-tuloy lang kung meron pa at kung alcohol naman gamit nyo lagay kayo ng konting tubig sa tabo then konting alcohol then basayin nyo ang tela cotton buds at idiklag nyo ang lalamunan at log ng bunganga kasi manok, ang manok ay di marunong suminga or humatsing tulad ng at once nagawa nyo na po yan guys bukod sa mga antibiotic na pangayok ay by the way guys before we proceed Bago ko po ibigay ang mga mga halimbawa ng mga antibiotics na, ga, na gamot guys, please don't forget to like and subscribe po para ma-update po kayo sa ating mga susunod na videos. At ito na nga po pala yung mga advisable na gamot o mga antibiotics na na mabibili natin over the counter like Trisolac, Vitracin, Premoxil, Amoxicillin at Amtel at meron pa pong ibang mga gamot na mabibili po at injectable po much better kung injectable po sa mga malalaki or yung mga may edad na at soluble or water soluble po para sa mga sisil ito ang mga alternative na pwede nating gamitin sa ating mga alaga guys cephalex cephalexin kung sisiw much better kung liquid siya guys at 1 drop per cc kung 3 months above. At tablet naman kung Cephalex or Cefalexin, 200mg kapag edad ay 7 months above. Or kahit na 500mg na pwede ibigay kung grabe ang sakit. At dalawang beses ito dapat ibigay guys, 6am bago kumain at 3 to 4pm. At ibigay ito 3 to 5 days para epekto agad ang gamot na di mahaba ang gamutan at ang virus ay di tumapang. Kahit kureza or mycoplasma, sakit pwede po ito guys. And make sure guys to control the water po muna para or habang may sakit pa sila para mabilis ang kanilang pagaling at iwasan silang mabasa sa ulan at mainitan. Kaya obserbahan po muna ang ating mga alaga guys para maiwasan na lumala at pahirapan ang gamutan at i-isolate po muna sila guys o ihiwalay para hindi sila makawa sa ilang mga malulusog na mga manok. At pagbibigay ng supplement guys or yung vitamins, ang ilang mga supplement na tulad ng vitamin C, probiotics at iba pang mga pandagdag na nutrition ay maaaring makatulong sa pagpapalakas ng immune system ng manok upang labanan ang pagpapay pagpapahinga o kalinisan. Bigyan ang mga manok na sapat na pahinga at siguraduhin ang kanilang paligid ay malinis upang maywasan ang pagkalat ng impeksyon. Magpapainom na mainit na inumin. Yes guys, maaaring makatulong ang mga pagpapainom na mainit na tubig o katas na laman or much better yung Napakainin sila ng mga organic guys or yung mga dahon-dahon upang alisin ang mga dumi or yung mga respiratory tract ng ating mga manok ay malinis. Paggamit ng decongestants. Sa ilang kaso, ang decongest decongestants ay maaaring makatulong sa pag-alis ng plema sa respiratory tract ng ating malaga. Kagaya nung sinabi ko ganina guys, yung bactidol at alcohol, yun ang example ng mga decongestants. Next is, pagkikipagugnayan sa isang veterinaryo. Ito ang pinakahilaga sa tanang guys dahil sila yung mas nakakaalam ng mga sakit o dapat gawin. Kung ang sipon na yung manok ay hindi gumagaling o lumala, lumalala, malaga na kumusulta sa isang veterinaryo upang mabigay ng tamang pangangalaga o treatment. Tandaan guys na ang pagtutok sa pangangalaga sa kalusugan ng manok ay mahalaga upang mapanatili ang kanilang kalusugan at maiwasan ng pagkalat na infeksyon sa buong manukan. Hanggang dito na lang guys. Uh, make sure po guys to like and subscribe po sa ating channel para ma-update po kayo sa ating mga susunod na video. Thank you.